aking channel. Don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos ko. Ngayon is ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng mga videos from playlist. Ilalagay mo siya sa watch later in one go gamit lamang ang mobile phone. So, watch this. So, ngayon guys, click muna natin ang ating YouTube channel. Ayan siya. Punta tayo sa library. Makikita nyo dyan yung watch later. Ayan, wala siyang laman. So, 0. Ayan, walang laman. At makikita nyo yung watch on TV. Ayan yung help and feedback. May playlist ako na ililipat. So, punta tayo kay Messenger. Ayan, open natin yung group. Ayan. And then, tingnan natin dito. Ayan yung playlist. Copy mo lang yan. And after makopy, punta naman tayo sa aking Chrome. Ayan. Kapag na-open na natin yung Chrome, ayan, punta tayo agad dito sa may 3 dot na to. And then, desktop site agad natin. So, dapat guys, may check yung desktop site na yan. Ayan, yung blue dyan, dapat may. Kailangan na natin guys, i-open dito yung, hanapin lang natin yung www.youtube.com. At siguraduhin lamang na ang gagamitin yung account dito is yung account na gagamitin nyo kung saan inyo isa-save yung playlist nyo. So, mag-sign in muna tayo dito guys. Ganito dapat yung format na makikita nyo kasi naka-desktop site nga siya. Itong gagawin natin guys is ito yung latest kung paano mo ita-transfer yung playlist mo sa watch later. Kasi dati merong add disable _ polymer ba yun? Equals true or equals 1. Ngayon hindi na yun, hindi mo na magagamit yun. May bago na ngayon guys. Ito yung latest. So kanina guys, meron tayong, di ba kinapin natin yung link ng playlist. Ilalagay lang natin siya dito. I-paste mo lang and then enter. So, ganito dapat guys ang lalabas sa cellphone niyo, sa screen ng cellphone niyo. Ganito kapag naka-desktop site. Click nyo lang guys yung play all. And then, as you can see dito sa ibaba guys, may mga videos dito sa ibaba. So, pili lang kayo ng kahit na anong video dyan. And then, click nyo yung 3 dot. And then, makikita nyo guys yung add to queue. And then, click nyo lang yung 3 dot na yon, add to queue. And then, so, itong video na to ni Catriona, yung rumarampa siya na naka-swimsuit. Yan ang kukunin natin. At tatandaan nyo palagi guys kung ano yung video na clinic nyo. Para alam nyo, pagdating sa watch later, kung alin yung buburahin nyo. Kung nakikita nyo yan, save na yun, automatic na lalabas yun. So, save mo siya sa watch later. So, punta naman tayo guys ngayon sa aking YouTube channel. Ayan. Tingnan natin sa watch later kung ayan na siya. 66 videos yung na-save. Ayan siya. Nandiyan. Punta tayo sa Messenger. Tingnan natin ulit kung ilan yung videos talaga na dapat na nakasave sa akin. Ayun. 65 videos lang dapat. Bakit naging 60? Kasi sinama mo yung video kanina ni Catriona na rumarang pa siya na nakaswimsuit. So, karaniwan, nandun yun sa ilalim, sa pinakadulo. Doon mo makikita yun. Tingnan natin guys.
ayun, Miss Universe 2018 Catriona Full yan. Q&A yan. I-remove natin ngayon yan para maging 65 yung videos natin. Ayan, remove from watch later. So, tingnan natin guys kung ilan na lang yung video. Yon 65 videos na lamang siya guys. Tapos nakikita nyo siya parang naano ko na siya, napanood ko na siya. Yung red lines na yan. Hindi ko pa napapanood, hindi pa yan. And then, syempre, i-remove ko yung mga videos ko dito. Ayan, yan, Maf Armada TV na yan. Yan yung mga videos ko. I-remove ko siya from watch later kasi hindi ko pinapanood ang sarili kong videos kahit pa hindi pa ako monetized. Ayan, remove na natin siya guys. Check natin kung ilan yung videos. 58 na lang siya. Yung 65 minus 7 yung videos ko is 58 na lang yung papanoorin ko na videos. So guys, punta muna tayo sa aking account. Time watch. Watch history. Clear mo lang yan para sigurado hindi mo pa siya napanood. Clear search history. Clear watch history. Ganyan lamang po mag-clear ng history guys. And as you can see, wala na sila dito sa list. So, pwede na ulit ako manood ng videos. Tingnan natin sa watch later. Ayan, wala na siyang red lines. So, pwede ko na siya guys panoorin. Wala na siyang red lines. Okay na. And then, papanoorin ko na lang siya. And siya nga pala guys, tips ko lang sa inyo. Or alam kong marami na nakakaalam nito. Pero, ugaliin nyo palagi na mag-clear history. Kahit pa sa computer shop kayo pumunta, lagi kayo mag-clear history nang sa ganun na hindi nila makuha kung ano yung information ninyo. Sa cellphone nyo, pag nag-open kayo sa Chrome, lagi kayo mag-clear history. Sa Google, pag nag-open kayo, lagi kayo mag-clear history. Araw-araw nyo po yung gagawin. Every time kayo na mag-open ng account ninyo. Kasi maaari kasi makuha yan. Ayan. Ito, papakita ko sa inyo guys. Yan. Clear history lang palagi. Yan. Clear browsing data, advanced, then clear data. Wala na akong wala na history ko ngayon dito sa my Chrome. So, tingnan natin guys. Click natin yung home. Ayan guys. Naka-sign out na ako sa Chrome. So, punta naman tayo kay Google. Tingnan natin kung yung mga search ko dito is nandito. Yung history ko, ayan. So, more. Click natin yung more. And then, ayan, search history. Ayan, guys. Nakalagay sa akin, yan, wala. Kasi nga, dinelete ko na yung history ko dito kay Google.